kandidato. Tanong ka. Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa Radyo Natin FM Naga. Tanong ka. For your tarpaulin outdoor and indoor ads, trust Squarefoot Graphics and Ads. Squarefoot Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Squarefoot Graphics and Ads, located at the door 4, CBD 2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Squarefoot Graphics and Ads. All over the nation, we're here for you. Your friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Tanong ka. Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa Radyo Natin FM Naga. Tanong ka. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Tanong ka. Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa Radyo Natin FM Naga. Tanong ka. Magandang umaga po sa inyong lahat. It's a very nice Tuesday morning. Talaga namang sikat na sikat ang ngiti ni Haring Araw ngayong Tuesday. At talaga namang all smiles din kami dito sa radyo natin 89.5 Naga. Dahil meron na naman tayong aplikante para sa ating programa na inyong napapakinggan live on air sa 89.5 Radyo Natin Naga. At live din po tayo sa aming FB page na Radyo Natin 89.5 Naga. At pwede rin po kayo makinig sa stream. Type nyo lang po radyonatinfm.com/naga. At ito po ang programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga job interview, kung saan kikilalanin po nating maigi ang personal side ng ating mga aplikanteng kandidato. Kung para po magkaroon naman silang ng pagkakataon ma-hire sa darating na May 12, 2025. At ngayon po, meron po tayong aplikante. Ipapakilala ko na po. As you can see him on the screen, medyo ayan, ready na siya sa ating job interview. Let us all welcome Mr. Juno Patrick Orino. Hello, sir. Good morning. Good morning. Ayan. At si
can I just call you Juno? Yes po. Yan. Si Juno, nag-a-apply siya sa posisyon ng board member ng 2nd District ng Camarines Sur. Kamusta naman, Juno? Magayon po sa pagmati na yaon po kita ngunyan digdiyo para mas mabistado po at magpabistado po ako sa mga nagda-down po kang radyo natin. Siguro na rin tayo. Gamitin na lang yung microphone. Hello. Ayan. So, Juno, since 2nd District ng Camarines Sur ang ina-applyan mo, diba? Gusto naman namin makilala muna kung sino ba yung personal side ni Juno Orino. Okay po. Init po sa Gabos, maray na pagkaaga sa Gabos na taga Camarines Sur. Ako po si Engineer Juno Patrick Orino. Nagdakula po ako sa Bahay Libmanan, Camarines Sur. Doon po ako nag-elementary. Arbor Bitay Plains, Montessori. Nag-graduate po ako with honors. First honorable mention. And then, nag-adult po ako din sa Naga, sa Naga City Science High School. Graduated as well with Leadership Award. So, during those times, nagdalagan nun po ako ng SK chairman, pero unfortunately, old politics, day kita ng gana by 1 vote to 2 votes. Then, nag-school po ako sa Manila, sa Mapua Institute of Technology, civil engineer. And then, nag-exam na po ako. So, nagpasaman po ako ng civil engineering. 8 years po ako nag-work sa Manila. Mga high-rise buildings, mid-rise buildings, and then mga low-rise buildings, as well as mga patinam po. So roads, Roads kasama ng and mga infrastructure bridges, po. Yes po. ganyan. Tapos mga buildings. Yes po. So engineer, tawagin kita pala engineer. Ayan, engineer, may asawa ka na po ba? Yes. My wife is from Cabanatuan actually. Doctor of pharmacy din. So, nandun muna siya. Hindi ko muna siya ginagambala. Ako muna. And then, punta na lang siya pag campaign period. So doon siya nag-work. Doon po siya nag-work. So doon muna siya para kasi mahirap masalimuot, 'di ba? Ang pagkampanya, lalo na ang laki ng district na Apo. Actually, nag-try na siyang mag-iba sa kuya. Agaro kami nakakauli ng 10 p.m. Tapos mamata kami ng mga 5:30. Tapos laban na naman. Tapos mga 1 week arog ka to, napagal si Agom. May anak na po ba? Mayo pa. Wala pa. We're still praying for it. Oo naman. Nadadaan yan sa dasal. Laki Diba? na. And darating yan at the right time. Apo. Ayan. So ngayon, dahil busy ka pa po, di ba? Dahil may kanya-kanya kayong career ng asawa mo at meron kang ina-applyan ngayon na malaki at maganda ang posisyon. So, ngayon, Engineer Juno, yung apelido mo po, Orino, is it related to yung dating board member na si Sir Ariel? Yes po. Actually, he's my dad. Nagdadalagan naman po siya ng vice mayor sa Libmanan. Pero ako na ang tiwalaan niya. Tapos tiwalaan ng grupo na magdalagan bilang board member sa partido mo. That's good. So, engineer, dahil syempre hindi mo naman basta-basta kumbaga tatanggapin or papasukin yung ganito kasalimuot na application kung walang naging inspirasyon o impluwensya na yun po yung nag-udyok sa'yo para mag-apply sa posisyon as board member ng 2nd District. Sino po ba or ano po ang naka-influence? Actually po, ang istorya kayan, katong nadaog ako kang SK chairman, garo po ako na trauma. Old politics po siya na garo, yung mga tactics kadtong mga panahon. So na-trauma ako si masilimuot na side kang politika. So, syempre, nahiling ko man kay Papa kung papaano ang mga politika kadto. And as well as, syempre, namamati kung panggirarangon yan ang politika. Pero, si pag-uuli-uli ko po, kang college ako, pag-uuli-uli ko, every time na sabi kayan, same leaders for a very long time, namatian ta po na
from the infrastructure side, engineer po ako kadto. I'm studying engineering. Namamati ko po na kada uli ko. Syempre, dahil man po usong maray ang paggamit ng plane, so permi ka ako nagbabas. So sa pagbabas, syempre po, garo, mati-mati ko na pag nasa Camarines Sur na nga ni ako, kada ko magudulon. Pag magudulon, harani na ako, apudan ko na si Papa, tama pasundo na ako sa kanto ng Libmanan. So arog po kaya, garo, paulit-ulit po arog kaya, nag-abot man sa point na I was a little bit, ashamed, na pag sinasabi kong taga-sain ako, sinasabi ko lang Bicol. And sinda na mahala magsabi kong sain sa Bicol. So, day ako nagsasabing Camarines Sur in particular. Nagkaroon ang point na garo nagbaba ang paghiling, tourism, garo nagbaba po ang status kang Camarines Sur that time. Garo, day ko siya pagsasabing Camarines Sur, na medyo nasusupog po ako na taga Camarines Sur ako. Pagsasabi ko Bicol, tanganing garo sabihin ninda, Legazpi. Day ko naman pagsasabi. Pero iyan po, garo, ako, ano man si matatabang ko bilang sarong engineer. Kato nag-engineer na ako, nagkaigawa na ako ng experiences. Kadto yan, linawon talang, kadto yan estudyante ka pa. Po, kato estudyante ako. Pero kato naging engineer na ako, tapos may mga experiences na ako. And every time na nag-aagi pa ng gado ako sa Camarines Sur, garo, pigihiling ko na. Di may eye of na ako. Garo, nahihiling ko na po kung ano ang mga dapat gibuhon. Siyempre, may experience na ang mata ko. Garo, every time may naagi na akong matrabaho, hinahanap ko tulos ang sala. Hinahanap ko dapat si mga dapat gibuhon, dapat yaon sa construction. Day ko po nahihiling. Most often na mga patrabaho, may kulang. Siguro po, day ko man nahiling si buong plano, si buong kontrata. Pero syempre, itong first impression sa mga patrabaho. Kang nag-abot po nag-uuruli na si na Papa, na kung sisay madaralagan, nag-abot na si pangaran ko. Nasabi ko pa, sige, time na garo. Sabi ko nga po kaya, pinagpe-pray ko man ang perming plano ni Lord sa kuya, na kung anong will mo, Lord, mangyari sa buhay ko. Tapos, pinaapod ako, kinaraulay kami mga leaders, Nagov, sinakong, nagkauro yun po na ako ang padalaga nun. Instead, actually, si Papa dapat ulit. Ako na lang dapat padalaga nun, si Papa ang mag-vice mayor para to make way for new generation of leaders. Nagtutubod man po kaya ako na pag bagong mga leaders, bagong mga kaisipan, and syempre, dakol na po si kabataan, naggugurang na. And nagtutubod po ako na ang oras maabot talaga, panahon. Iyon po yung will ni Lord, ang pinagpapangadya kong marami. At saka yung mga ideas, 'di ba, mga bagong idea na napag-aralan niyo naman, 'di ba po? Is this your first time na mag-apply sa government position? Aside po kang SK chairman, ito na lang ulit. Okay. So ang tagal. Apo, ang tagal ng tagal. pagitan, 'di ba? SK Hobin ka pa yung I mean yung nasa edad na parang sige, takbo tayo or ano tayo, apply tayo diyan. Yung parang wala lang ganon. Pero ngayon, now that nakagraduate ka na, engineer ka na, and nakikita mo na yung mga possible na maging proyekto na pwede mong maitulong para sa 2nd District ng Camsur. Kaya yun na din yung naging inspiration mo. Yes po. As well as your dad, di ba? Yung papa mo po. Ayan. Now, kung palarin ka pong ma-hire sa May 2025, ano po ba ang mga key priorities mo or advocacy mo na gusto mong mabigyan ng pansin or gusto mo talagang maipush na mangyari? Ang advocacy ko po as an engineer, syempre po infrastructure development. I'm gonna focus more on development kin buong probinsya. As a representative po kaya kang segundo distrito, bako lang man siya 2nd district lang. Representative po ako and matoka ako para sa buong probinsya. Ang gusto ko po kay na mga kaputan is infrastructure committee. Kung saan po si mga projects na infrastructure mamatuon ta na masigurado na nadadaya, sigurado na si budget maayos, si specifications nasa tama, at syempre kakaputan ta ang mga holding
public government facilities arog po ning DPWH, NIA, na kayo po ang po makitabangan, makipag-coordinate para po mas maurag at mas matibayan sa tuwing mga project. Aside from that po, as part kang mga kahubenan, ako po nagtutubod sa education. Yaon pananggad po talaga. Iba talaga po pag may armas kita. Iba po talaga pag tunay na aram mo ang gigibuhan mo. Araw gani po kayan, dahil man kaipuhan na si mga nasa laylayan na mga kamahimanwata, dahil man kaipuhan po na ilaban talaga na mag-college. Kadakol po mga TESDA na mga scholarship programs, mga manamahakatabang na si mga trade skills na pwedeng makatabang na magtaas ang buhay ninda. Pag sinda nakagraduate, minsan po, actually sa construction, minsan mas matataas pa ang sweldo ng mga trade. Arog po ang mga welders, scaffolders. Iyo po yan, haralang kawan po ang sweldo kaya may mga OT pa sinda, pwede sindang mag-ibang bansa. Kadakol po ang opportunities. Kung talaga pong hahaliun talang ang politika, haliun talang po ang ipantay-pantay ta po opportunities. And syempre po, finally, saro po sa mga ko, si Papa, senior citizen naman, mati-mati ko po na itong mga pagamot, si mga programa po para sa mga senior citizens. Talaga pong iabot ta. Minsan po nga, ang gusto ko po nga kaya, ihatod kang mga munisipyo mismo duman sa mga barangay. Kung dahil po nga gibuntan digitalized na magkaiga po ning ATM card, some sort, or GCash, na malaog na lang po sa inda para dahil na po magduman sa payout locations ang mga senior citizen. Siyempre, ako nga po may namamati sa bitis ko, ano pa daw sa mga senior citizen, masakito na maglakaw. Gada ko ng mga reklamo na mainitong baka magkaarano pa sinda. Ang mga senior citizen po, yun na po yan, yaon na po sinda dyan sa mga lugar or nasa stage na sinda kang buhay ninda, nakadako ng question sa buhay, tapos garo feeling ninda, baka din na sinda natatawan ng importansya. Dapat po yan yung oras na i-extend taman ang pagpadanga ta sa mga magurang ta, ibalik ta si mga serbisyo nila. Takad to man po, sinda man sinagtataon ng tax sa gobyerno, dapat po ang gobyerno naman ang matabang sa inyo. Tauhan ta naman sila ng convenience sa buhay nila, di po ba? Oo nga naman. Kasi napapansin ko din, bakit ang dami pang requisitos na kailangan na sila pa mismo ang pumunta na nahihirapan na nga sila. Nahihirapan sila maglakad, pero kailangan yung presensya pa rin nila ang nandun. Yan Baka, meron naman paagi. Actually po, pag nag-iikot po ako, nakakaistoryahan ko ang mga kamugurangan, iyon po yun ang mga perminindang hinanakit. Minsan da po nalilate pa. So, gasino na nga nilang po mga 1,000 per month. Garo nalilate pa. So, kahirap man po ang mga kamugurangan. From senior citizens, punta naman tayo sa mga kahuvenan, engineer. Ano naman po ang nakikita mo na pwede nating gawin na proyekto, activities, aside sa talagang very common na mga interbarangay, mga basketball tournament, ano pa po ba ang pwedeng iba naman na programs and activities na pwede natin ibigay sa mga youth? Kasi alam naman natin na majority ng population is the youth, di po ba? And sila na yung medyo nagkakaboses ngayon sa panahon natin. And marami ding incidences simula nung COVID-19 na meron ding mga hindi, yung depression, ganon, sa mga, ang pinaka na naapektuhan din ay yung mga kahuvenan. So ano po ba, instead na mag-focus lang sa gadgets, sa cellphone, gaming, ano po ba ang maganda pang mga proyekto na pwede nating ibigay? Ang sarap po sa mga naisip ko is yung mga youth camps. Very effective po ang youth camps, youth seminars, mga youth gatherings na nakakapag-share po sinda ng mga thoughts and ideas ninda sa mga namamati ninda, as well as may mga nagtutukdo talaga sinda ng mga life lessons, character developments, and syempre po itong garo skills naman. Arugani po kaya may mga events si Nakong na coordinated with Red Cross. So igo po sindang youth camp kung saan ma-excursion sinda,
tapos ma-sharing, tapos may training. Kumbaga, nagiging na-empower po ang youth na magkaigo ng skills for survival. Na kung data po yan seryosohon, pero dakula pong tabang kaya yan sa mga youth na magkaigo sin the survival skills, arog po katong na-experience ng bagyo, dakulang tabang po na igwasin ng survival skills. Sarap pa po kayan si mga character development na kadakol po kaya sa social media po kaya ang nahiling ko kayan more on mabilis na gratification. Gusto po ninda tulos ma-feel na accepted sila kang society, na okay sinda na itong like system na pwede man po tang mahali yan in terms of social gatherings talaga, may interaction na magagamit mo talaga for networking, for ma-improve ang social skills mo, ang sa imong communication skills, na eventually, after graduating, iyon po ang magagamit ninda sa totoong buhay. Ang kaipuanta po talagang i-empower is yung youth, confidence ninda, character ninda, attitude ninda, para maging ready talaga sinda pagkatapos ng eskwela. Ayan, napakaganda naman nun. Kasi talaga naman, hindi na natin, iba yung discipline na dinaanan natin previously sa mga magulang natin. And ang lagi ko ring naririnig is iba yung panahon nila ngayon sa panahon noon. Apo. So, siguro maganda ding magkaroon ng mga programs and projects na maayon or mauyon sa kung ano yung way of thinking ninda ngayon. And yung maganda yung open-minded yung magiging mga leaders natin tungkol dyan. And how about naman po since it's still Women's Month, ayan ha, ano naman po ang masasabi mo sa mga kababaihan? Init po, Happy Women's Month. Ang masasabi ko lang po, kadakol ng mga organization sa limanan nga po, maiko-comment ko lang ang Bangon Kababaihan. Iba po sindang organization duman na talagang may mga representative each, si mga kagawad, each barangays. Tapos nagtitipon-tipon po sinda, kahit po sa mga senior citizen na kababaihan, talagang nagkakaigo po sila ng Christmas party, pati sa mga kaakian na igawasin ng mga programs, nailinta po na nagtitindog po ang mga kababaihan digdiyo sa probinsya ta. And kay po ang taman po sinda, in terms of, grabe po ang suporta, kumbaga po sa harong, iba po ang suporta kang ina. Kay po anta po may ina sa probinsya, kay po anta po may garumay nagsusuporta permi sa mga leaders. Takong may ang mga ina, day man po talaga madakulang tutol. Ang mga kababaihan po, nahihiling ko in the society, equal na. Kadakol na pong day man po sinda maano sa physical works, pero grabe po ang mga technical kababaihan. Matitibay, matatalino, as in talagang grabe po sinda magkamuot sa banwaan ta. Paano sir kung kasi naririnig, may mga naririnig din tayo na iba yung mga nagtatrabaho na mga kababaihan kesa yung mga nasa bahay. Kasi mas mahirap daw yung trabaho sa bahay, lalo na't wala silang sahod. So paano po natin, ano po ba, meron po ba kayong mga like na-foresee or na-vision na mga programa natin to empower, mas ma-empower pa natin ang mga kababayan, lalo na po yung mga talaga namang hindi na-expose sa trabaho sa labas. Kadakol pong mga livelihood programs na inaapod, na-observe ko man po niyo sa Pasig, sa ibang mga cities sa Manila, na ini-empower po nila ang mga housewife. Kadakol pong mga online selling na pwede nindang i-approach, katulad po ng baking. So, pwede po kita magkaigo ng mga programs na ma-empower ning matokdo sa inda ng baking, ning mga ma-supply po ang government, or magkaigo po ning coordination with private establishments para igwa kitang sort of coordination with single mothers or even yung mga housewife na magkaigo po sinda ning online selling na igwa pong ipoprovide sa indang supplies, and then sinda po mapabakal. Pag nasa school naman po kayo ang mga aki, may mga time naman po sinda, and same time ninda pwede nindang i-utilize
para po maging productive pa din sila, mag-post sa Facebook, mag-post sa kung saan na social media, para po mapabakal si mga supply na yan. So, empowering po si mga housewife, magkakaiba po silang sense of belongingness, kung saan, maski po sinda housewife, magkakaiba sila ng place. And garo itong may stage sinda na masasabing nagkakaigwaman sinda girarin ng kwarta, maski mas grabe nga ni ang trabaho sa harong. Engineer, ano po ba ang prinsipyo niyo sa buhay na everyday or yun yung yun yung nagpupush sa'yo sa araw-araw na ginagawa mo? Actual po si Lord lang talaga. Grabe po ang pagtubod ko kay Lord na masking ano nangyari, anong dilubyo po ang nag-aagi sa buhay maski kadakol pong minsan day ko na kaya, minsan day ko na kayang accept. Siyempre, nadidepress man po, may mga problema man na feeling ko day ko na kayang solusyonan. Talagang si Lord lang po talaga nagtatao sa kuya ng grace para mag-stand, magtindog sa tama, magtindog para sa kung anong gusto ng Panginoon. Fast talk lang, Engineer. Ano masasabi mo sa Filipino time? Filipino time. Sobrang against po ako sa Filipino time. Pero may po nga niya ako mga 30 minutes early, lalo na pag day ko aram ang lugar, tangani habo ko. I respect si time kang mga naghahalat. Mas okay pa sa kuyang ako nila maghalat para mas pwede mo na ako mag-cellphone, pwede mo na ako maging productive habang naghahalat. Pero I often na mas gusto ko po na ako lang naghahalat kaysa sinda pinapalat. For some reason, bakong araw kayo ng dakol na tao, kadakol talaga pong nag-Filipino time, pero feeling ko ako day ko ma-adapt. Mas gusto ko talagang nare-respeto si oras ka mga taong pag sinabing arog ka ng oras, 30 minutes yaon na ako. So sir, Engineer, kapag pala rin kang ma-hire, you will always be on time, or ahead of time. Ayan, aba? And kung malilate naman po ako, nagsasabi tulos ako, malilate ako, very sorry for some reason, arog ka iniyo. Talagang mapaisi talaga akong late ako. Supog-supog na ako kay sa diri ko. Minsan po nagkakaaranggutan ko na si kasabay ko. Which is, iyo man yan yung tig-work on ko sa diri ko na daigabos arog ko. Tama man po. Now, in case po na ma-hire ka sa application mo as board member ng 2nd District of Camarines Sur this coming May 12, 2025, Engineer Juno, in your first term of office, that would be 3 years, ano po ba ang nakikita mo na nagawa mo na? Ang init ko po talagang gusto ko man, pag ako nang gana, gusto ko mahiling ka mga nagboto sa yung nagtaot sa kuning tiwala na may nangyari. Na kadakol often kaya po, garo day namamati ang totoong trabaho kung sarong board member. Garo na iitsapwera po ang board member na dapat po mati-mati iyan. Garo po kami representative ng buong probinsya. Diyan po nag-aagi ang budget na tinatawag ng gobernador. Kaipuhan po, kami ang nag-approve kung tama ang mga budget, kang proyekto. Tanganin po mayong darayaan, mayo pong mga confidential funds na inaapod. Dapat po, mahiling po ka mga kaimano ako, mga taga-probinsya, na si mga infrastructure may improvement. Yan talaga po, mamamati talaga po nindo na ang mga patrabaho nag-agi sa tamang bidding, nag-agi sa tamang material specifications, talagang mahaloy ang sa tuyong mga tinampo. Talagang mamamati po na kung ano po ang binayad kang gobyerno na lapad kan sa tuyang tinampo, libog, si laba, dapat po iyo po yan ang nasusunod. Si mga nahiling po nitong construction bulletin, every time na may patrabaho po kayo, ego po yan ng construction bulletin na inaapod, na yaon dyan si date of start, date of finish, tapos si construction date or duration date, and then si pangaran po ako ng construction, tapos siguro ano. So, ang sa kuya po, gusto ko siyang i-digitalize or gibon siyang mas transparent pa, na igo po ng photos, magkakaigo po kita ng siguro Facebook page or social media account na mahihiling po each project, digitalize siya, may progress po siya every week, hindi na po ang nangyayari.
pirang aldaw na lang, open na ang tinampo na ni. Arog ka ni ang date na matatapos. On time kita. Day po kita makakamati ng extension of time kung ano-ano pang rason. Mahiling po kang tao na may transparency na sa proyekto kong gobyerno. And ang pinakagusto ko po, ipoprove ta po sa mga tao na makuaman lang ang tiwala ka mga tao na ang gobyerno kaya man makagibo ning magayon na project. Every time po kaya, igwa po kaya na paghiling na gurano na naman daw ang kukuraanon ka mga politiko na ini. Dakulaon na naman, tapos mararaot. Igwa na po kayo na araw kaya mentalidad ang mga tao. And day taman po sinda may biblame, pirang beses na baga po. So, ang saro po sa sakuyang mga sisiguraduhon, igwa pong change na mangyayari in terms of infrastructure, magkakaiga pong project development, talagang pag-aadalan kung saan itutukdo ang mga tinampo na yan, tanganing strategized po ang mga pagkakaagan, tanganing ang farm to market roads magamit, mabuhay ta po ang mga na nagtuturog na mga potensyal kang mga barangay, kang mga agrikultura. Pag nabuhay ta po kaya may road dyan, kadakol investment na pwede mag-abot. Si mga truck na pwedeng pag nag-ani po, maski duman sa hararay lugar, talaga pong nasusundo ka mga truck, tapos iano ta na po sa mga suppliers ta, sa mga palengke ta, ma-improve po bako lang si barangay, kundi si buong probinsya. Importante kasi talaga ang road structure Yes na po. dapat matibay kasi araw-araw yan 24/7 ang gamit ng kalsada, di po ba? And very important yan. Lalo na ngayon na nag-i-improve, nauswag ang sarong lugar. Ano po? So, engineer, bago po tayo magtapos ng ating programa, dahil nga baguhan ka po as applying for board member ng 2nd District ng Camarines Sur, ngayon pong May 12, 2025, taano po ika ang isa sa mga dapat ma-hire kan sa tuyang mga tao? Magayunon pong hapot. Ako po bilang sarong engineer, bako lang po infrastructure development ang sakuyang tutuunan ng pansin. Siyempre, bilang sarong representative kang segundo distrito, sisiguraduhon ta na sa ibang aspeto, si overall aspect ng development kang probinsya, matutukan taman. Kadakol pong mga ordinances na nasiirip ko na igwa na, pero implementation po and enforcement medyo may problem. Kadakol pong araw kayo environmental code kung saan nagkakaigwa ng mga protection sa environment, sa mining, sa water reservation, na dapat tapuntawan ng kadakol na tuon. As in, kadakol po kitang kaipuhan na tawan ng reinforcement in terms duman po sa mga projekta na talaga pong mamamati ka mga tao na nagkakaigwa ng development sa probinsya. Ako po bilang sarong engineer, mahihiling po nindo na matutok talaga po ako sa pag-analyze and then pag-budget kang mga projects kang sa tuyang gobyerno. Tangani po, ang pinakagusto ko po kayan, magkaigwa po ning tiwala ang mga tao sa gobyerno. Iyon po mayo na maibalik ang tiwala. Pag day po, masakitong po mag-cooperate sa gobyerno, pag mati mo, lulukuhon ka lang. So, pirang beses na po kita nakamati ning arog kayan, masalimuot man, pero kay po anta po maibalik ang arog kay na tiwala sa gobyerno. Tanganin pati po ang mga tao magtabang. Arog po kayan, kay po ang po ning coordination, magayon na relationship sa mga tao para po magkaroon ng tarabangan. As in po, si sarong Engineer Juno Oreño po, dakulaon po ang maitatabang in terms of budget appropriation. Kami po talaga nag-a-analyze kayan. Tanganin day po kita nadadaya sa mga projects ta. Sa 6.8 billion po ang 6.8 billion ang budget ng probinsya every year. So, allocating that 6,800 million, dapat po, igo po kitang mga expert in terms of financial expert po na talagang aram para day po nadadaya ang mga projects.
As in, gusto ko po talagang ma-push din bilang sarong board member itong inaapod po ng People Council. Ang nahiling ko po digdiyo sa Naga, igo po sinang Naga City People's Council. Na iniisip ko, taano mayo sa probinsya? Taano data pwedeng ma-escalate ang People's Council na kung saan kadakol po kitang sectors na igo po sinang mga expert na during sessions, yaon man sinda, tapos igo man sindang boses sa session. Na for example, igo po, mayo po kayang agriculturist sa probinsya. Kita po, dakulaan po ang potential kang agriculture sa probinsya kang Camarines Sur. Kadto po, mataas po kita sa leveling agriculture, pero ngunyan, daita po siya na aanlak Daita po na unleash ang potential na yan, tama po kita agriculturist. With the People's Council, nagtutubod po ako na igo po mga expert sa kanya-kanyang sectors na matauning sa indang mga opinions sa mga ordinances na pinag-uurulayan. Na magkaigo po talaga ng debate, ng diskusyon, every time na mag-session, bako po tong nakapila na ang mga ordinance sa pipirmahan na lang. I want to bring back discussions. Kapag may discussions and debates po, nagtutubod pa ako na maluwas ang mga sala. Maluwas ang pwedeng i-revise, maluwas po ang pwedeng i-improve, na kung saan mahihilong ta kung yaan si People's Council, pabor ba sa inda? Okay ba sa buong sektor kang probinsya? Okay ba sa mga board members, sa mga distrito ninda? Okay ba sa buong probinsya? If yes, ma-proceed kita. Iyon po ang trabaho kang board member, to regulate, make ordinances that would benefit everyone in the province. So nagtutubod po ako na kay puwanta lang maibalik din si Tiwala. Matrabaho po ang sarong Engineer Juno Orino. Nagtutubod man po ako na ang kahubenan kita po talaga kay puwanta na magtindog. Kung bako po yan, noarin po kita maara si kaso. Lang po yun sa kuya masasabi. Maraming salamat sa iyo, Engineer Juno Patrick Orino. Ayan po, siya po ang ating aplikante sa araw na ito sa posisyon ng board member para sa 2nd District ng Camarines Sur. Napakinggan nyo na po ang sa kanyang application platform. Kaya kayo na po ang bahala na umintindi kung sa palagay niyo po ay karapat dapat siyang ma-hire sa May 12, 2025 election. Maraming thank you again, Engineer. Maraming salamat po sa oras at sa panayam na binigay mo, yung panahon para ma-interview ka namin dito sa aming istasyon. Ayan po, at ito po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan po bukas po ang aming himpilan sa lahat po ng aplikanteng kandidato na gustong dumaan sa job interview. Wala po kaming pinipili dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Taano Ika! Taano Ika! Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa radyo natin FM Naga. Taano Ika! Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Taano Ika! Taano Ika! Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa radyo natin FM Naga. Taano Ika! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. You're not nationwide.
sinta, pero naiintindihan ko naman. Hindi iwasan mo lang masaktan. Di ka madedehado kung sasagutin mo lang ako. Paninin